Good morning, good morning everyone. Ayan, isa na namang araw ng isang araw. Tapos na naman po, Lord. Thank you, Lord. At panibagong araw na naman. So, ang aking vlog ngayon is, naririnig nyo ba yung boses ko? Ayan. So, ano sa tingin nyo, guys? May COVID ba ako? May COVID ba ako? Or may allergy lang? So, ayan guys, ano muna tayo. Ako ng inubo kagabi. So, medyo late ako nagising. It's, hindi ko alam kung anong oras na ayaw ko sabihin. At tayo babangon na dahil kailangan nga natin maghila. So, yung tumatanda na guys, yung aking prinsesa, tulog pa. So, bangon na tayo at tayo maghilamos. So, eto yung routine ko everyday. Pag medyo garal-gal yung boses. So, pag gising na ako, diretso na ako dito. Sa sink, lalagay ko lang dyan. At maghihilamos tayo yan. Open natin yung ano guys. Yung, ito, nakabukas pala yung, ano, natin. So, maghihilamos na ako. Okay. Suklayin natin yung buhok. Na ito tsura ng unday. Ayan, buhok ko. Ayan na. Ayan na mag-supply guys. So, ayan. At mag-aayos na tayo. Ito yung routine ko every morning. Pag akong gising, maghihilamos. Papikit-pikit pa ako, diba? Imagine ko kung paano ko ipupusod yung aking buhok. Ayan. Oops, ganyan, guys. Ayan. Ayan. Pusod. So, at pag napusod na tayo, ayan. Wala akong ginagamit na pang facial. Yung, ano lang, talaga. As in, wala. Ang init. Tubig lang na malamig pag morning. Tatanggalin ko lang yun. Kasi naligo naman ako pag sa gabi, diba? So, tatanggalin lang natin yung medyo lumapag na mga dust pag natutulog tayo. Ayan, ganyan lang. Tatanggalin mo lang yung muka. Yan, ganyan. At, ayun lang, tapos na. Ayan lang. Tapos, magtutubrush tayo, guys. Ayan, toothbrush na. Yung kinagat ni Lian, dahil kinagat niya yun, guys. Kinagat. Dami pantal. Dahil mapantal ako talaga, kahit kunting ano lang. Wala pang nailagay na pagkain. Nakakatakot diba guys? Kasi nga, sa panahon ngayon, pag inubo ka, natatakot ka na. Kasi nga, baka may COVID. Diba guys? So, nag-test kami kagabi, kahapon. Takot na natakot kami kasi inuubo na kami ng aking anak eh. So, nag-test kami, nag-antigen test kami. Baka nga sakali ba, ay baka ako namin COVID na yan. Mahirap na, di ba? So, sa awa ng Diyos, thank you Lord. At kami ay negative. So, eto yung mga panahon na talagang ayaw namin yung panahon ng allergy. So, eto na naman, umiiral naman umaatake na naman yung aming rhinitis, allergy. Kaya, ayan,
medyo hindi na naman maganda ang aming takbo ng aming mga lalamunan, guys. So, kailangan naman namin ng konting walking. Ayan. Kasi sobrang init sa labas, guys, na hindi mo kaya kung paano ka maglakad dyan. Hindi mo kakayanin kasi sobrang init. Mainit talaga kahit sa pero yung yung hangin niya malamig, pero mainit siya, guys. So kami pag inaatake kami ng aming mga allergy with my daughter, ang ginagawa lang namin talagang AC. Yun yung gamot namin, guys. Tubig, AC, yun lang. Wala nang ibang gamot. Hindi kami nagtitake ng pang-cough, pang-allergy, or kasi noon nung nandito pa yung daddy niya, nagtitake sila ng yung Allegra ba, yung Zyrtec. Nakalimutan ko kasi hindi kami nagtitake ng mga gamot. So, yun lang talaga, water and lemon with honey, yun. So, ayan, after ng hilamos, ayan, ganyan lang ka-clear ang aking fez. So, after hilabos, guys, medyo magbubukas na tayo ng, ayan. Good morning, San Diego. Meron dito. So, medyo itatagal. Ayan, nagdura ako. Ayan, good morning, San Diego. Ayan. At tayo ay magprepare na ng ating coffee. At hindi kompleto ang aking araw pag hindi ako ng coffee yan, guys. So, coffee muna tayo. So, ano kaya yung coffee ko ngayon? Gusto ko yung green kasi nga medyo inuubo ako. So, itry natin tong ito. Nabasa niyo ba rin? Ayan. Ito ang coffee ko ngayon kasi medyo hindi maganda ang panahon niya. Diba? At try natin. So, basahin natin kung ano. So, ito yung aking coffee mate. Ayan. Ito, sabi niya, a canopy of trees shelters forest blocks. Notice to protect the flavor hidden in each bean. Discover this blend of shade-grown coffees from Colombia and beyond. A spicy espresso, its exotic woody notes transport you to the forest and celebrate its magic and timelessness. Ayan. So, itikman natin yan yung sinabi. Okay na yan. Tayo eh. Ito. So, ang pump ko lang naman is eto. Dalawang pump lang ako. Dito sa aking. So, hindi naman nakita kung paano ko ito. So, dalawang pump lang, guys. Saan ba? Ito. So, 2 pump lang ako. Kita ba? 1 and 2. Ayan. So, 2 pump of yan. Eto, nagluto ako ng empanada kagabi. So, tingnan natin. Ayan. Okay na siguro. Ito yung kakainin ko. Ayan. Ang dami kong niluto kagabi. So, ayan, ito yung breakfast ko. Ayan. Ito yung breakfast ko at ito yung sausawan. So, since meron na siyang longganisa, egg, and vegetables. So, kompleto na, diba? Ay, inainit ko lang si air fryer. Ayan. Kain tayo, guys. Kain muna tayo, ha? So, ayan mga kasol, tapos na ako mag-breakfast and mag-coffee. At yun ang aking routine sa morning. And, paano ko pina-fight yung aking ubo. Ayan. Bakati talaga. Kaya, yung mga iba dyan, parang kumbaga napaparanoid na tayo dahil nga sa COVID, di ba? Pero, pag kunwari kumati na yung mga lalamunan nyo, agad-agad na mag-take na kayo ng mga bagay-bagay na nakakapag
paginhawa sa lalamunan, yung nakakapag-heal ng mga ubo. Ayan guys. So, yung stage namin ng daughter ko is yung rhinitis. Kaya, alam na namin na ganito palagi. Every year ganito guys. Inuubo kami, pero hindi naman kami nilalagnat. Inuubo at saka nagra-runny nose kami. Yun yung mahirap. Kaya, ayan o. Kaya, sa mga nakakaranas ng ganito, huwag mabahala at huwag isiping COVID. Alam nyo ang gagawin nyo guys. Mag-steam kayo agad-agad. Mag-take na kayo ng lemon or kung walang lemon, calamansi and honey or calamansi and sugar. Yung kunting sugar lang. Ayan. At mag-gargle ng salt and maligamgam na tubig, warm water. Ayan guys, para maano na agad, mahil na agad, hindi na lumala. Ganon yung ginagawa ko every time na dumarating kami sa point na ganitong mga season, yung climate change. Doon yung hirap na hirap kami. Actually, kaming lahat, kaming mag-iina. Hirap na hirap kami pag dumarating yung ganitong season. Kasi hindi kami uubuhin. Magkakaroon talaga kami ng mga allergy. So ayan guys, at after that, mag-test kayo ng bumili kayo ng mga COVID test kit para malaman nyo, para hindi kayo mag-aalala, mag-iisip ng kung ano-ano. Dahil syempre minsan din guys, nakaka-paranoid talaga yung magkaroon ng ubo tapos yung ganitong situation, ganitong pandemic na baka akala mo COVID na agad, di ba? So para hindi na kayo mabahala at hindi na kayo mag-isip ng kung ano-ano, mag-test agad kayo. So kami kahapon nag-test na kami ni Ivana, kinaumagahan pagising ni, and then kinagabihan nag-test ulit kami, and thank you Lord at okay naman kami. Yun lang talaga dahil nga allergy kami sa pag-change ng climate. Yun. So eto, tapos na ako guys. Yan. Tapos na ako mag-breakfast at magko-coffee. Ang sarap ng coffee. Ayan, at lagi kong sinasabi, always keep your faith to the Lord. Smile and be happy. Thank you so much. Please subscribe, like, and share. Bye mga kasol.